mga puwet. So we're testing our new mic setup, no? That's Purple Panda. Testing natin kung maganda pa pick up nito versus dun sa Boya Lm20 na gamit ko. Mataas ang review nito, galing pang US, so we shall see today. Saan ba ako papunta? I think ikot lang ako ng S-Tex na mabilis, and then we'll see. Medyo maluwang, it's ECQ, maluwang ang kalye. Solo ride din ako ngayon, walang kasama. That's my way of pakikisama sa government na kumbaga hindi naman daw nila pinipigilan mag-exercise. Sa mga importante may social distancing, mask, hugas, iwas, sabi nga. So may mask tayo, naghuhugas tayo, may dala akong alcohol lagi. Iwas tayo sa mga kasama muna. Hopefully etong mga ganitong leisure rides is okay lang sana. If not, if maka-clarify nila to, and wala, bahay lang, papainitin na lang yung makina ng motor sa bahay. Tandaan natin lagi, mas importante yung health. Kasi itong mga ganitong rides naman, once na natalo na natin tong COVID pandemic, balik na rin tayo sa dati. Ayun, gusto ko actually mag-Marilaki, kaso Marilaki is part na ng GCQ zone, naka-ECQ ang Metro Manila. So I don't think tama na pumunta ako ng Marilaki ngayon. Kahit nasabihin natin walang checkpoint, kailangan natin maging responsible. Yan ang ano natin Kumbaga, ang tanong naman lagi sa atin, diba? Anong ambag mo? Ambag ko, sumusunod ako sa alituntunin ng mga gobyerno at sinusubukan ko maging isang mabuting mamamayan. Yan ang ambag ko. Ngayon, kung tingin nyo di sapat, let me know. Isipin natin paano siya magiging sapat. Uy, bus lane only na to. Nakita nyo, no? Medyo tinatakasan natin yung speed ng motor para malaman natin kung paano yung pick up nitong mic. Kung bago lang kayo sa Metro Manila, nakikita ito dinadaan ng punto. Previously part ng EDSA, now dedicated bus lane. May interim to in between ng dalawang transition na yon. May nakalagay pa na private vehicles noon. So I think ita-transition na nila to sa purely bus lane. So tignan na lang natin kung paano siya mag-progress through the years. For now, wala pa naman ako nakikitang huli sa dulo, so most likely okay pa. Pero moving forward, be careful pag dadaan kayo dito sa EDSA. Pag pumasok kayo sa lane na to, sure ball huli kayo sa dulo. Kung hindi mo kayo mahuli sa dulo, sure ball ang huli nyo sa no contact apprehension. So take note, kung nasa EDSA kayo, bago kayo sa Metro Manila, or bihira kayo dumaan ng Metro Manila, bihira kayo dumaan ng EDSA, dito na kayo sa gitnang lane. Stay ka na sa middle lane. Huwag na kayong mag further left. Although mas madali sa further left kasi konti na yung pinabantayan mo, pero yan, huli naman na abutin mo pag nagkamali ka. Maganda mag-ride ng mga ganitong oras, di na masyado mainit. So ang problema ko ngayon ay naka-smoke lens ako. So ang issue niyan, mamaya madilim na, wala na akong makikita. So kailangan ko umuwi before magdilim ng todo hands.
100, no? So sa Boya, pag nakita nyo yung mga videos ko na luma, pagdating ng 100 kilometers an hour, matic, maingay pa sa lahat ng maingay. Oh, may sumunod sa akin, kuya. 400cc only, yun pa yung isa pa pala, paki-take note. 400cc only lang ang Skyway and SLEX. So for people na bago, that's something to take note, kasi malaki-laki ang babayaran nyo. Hopefully mas okay itong mic na to, no? Improvement of my vlogging content. Well, hindi content, audio man lang muna, and then we'll see. So yan, malakas ng hangin. Pag bibili kayo ng bike, yan ito, no? I would suggest bumili na rin kayo ng earplugs. So with earplugs, mas hindi kayo mahihirapan. Uy, ang tagtag nun, matagtag dito sa lane na to. Hindi pa tayo. Ito na yung mga matataas na wind level dito sa Skyway. Kahit 90 lang takbo, malakas kasi talaga hangin dito sa taas, so expect mo na kagad na malakas yung hangin. So malalaman natin ngayon kung yung mic natin is worth it ba, sa part lang na yung mic na yun yung hangin susupress niya. Last time, kung panonoorin yung mga lumang videos natin, sakit sa tenga. Tinatry ko naman ayusin, pero talaga minsan hindi kaya. So ayan, tignan na lang natin. Hopefully mas maayos ang ating Purple Panda. So plug natin ang Purple Panda, no? So Purple Panda, straight from the US, they deliver kahit saan sa naman. Syempre may additional charge ng shipping. Nagbebenta din ako, sinasabay ko pag umorder ako ng mga items. Kaya kung gusto nyo, message na lang ako. Sa 2,400, pag nag-subscribe ka, 2,300. Yan. So Paranaque, Azure, kamusta na kaya ang Azure? Natin alam.
naman tayo pupunta dyan, pero siguro sarap siguro maka-quarantine kung may beach ka sa loob ng area mo, no? Yung stopover tayo ng Shell. Content ko na lang puro Skyway, puro SLEX Skyway, SLEX Skyway. Bakit? Sanay ho ako talaga sa South. Nung pumunta ho ako ng North, isa ako sa mga nasabihan bobo driver. Bakit? Instead na keep right, keep left, no matter what the speed. Mabilis naman takbo ko, pero overtaking only nga daw kasi ang left side. Kaya wag nang makulit. Ayaw yung mga tulad sa akin, no? Keep right. Dito kasi nun sa SLEX nun, I think marami na yatang lane nun time na yun. Lakas ng hangin. Paano kaya bawasan tong hangin na to? Bakit kailangan nyo ng ang tawag na? Sa tenga? Earplugs. Kasi yung mga wind noise na yan, kala nyo wind noise na normal lang yan. Pag natsambahan tenga nyo, kalahating bingi na kayo. So instead na okay ang tenga mo, baka hindi maging okay. So something to think about. Yun. Titignan tayo ni kuya. Titignan kung mag-overspeed tayo. No, hindi tayo mag-overspeed. Mic testing lang to. Mic test. Malalaman natin. So mabagal. This is so mabagal. Ang bagal. Na. Tigil tayo sa Shell, palit tayong battery, ikot. Shell ba o Petron? Anong okay sa Petron? Petron na lang. Try natin mag-dog. Petron Blaze, the best gasoline in the country. Seatbelt save lives. Petron Turbo Diesel. Ano bang pwedeng basahin? Magkaagapay tayo, kaya naman walang kaltas at advance interest. Sa Gate, Philinvest. Calamba, Carmona, San Pedro, Susana Heights, next exit. Inspiring visions. SLEX is a traffic discipline zone. To Skyway elevated. Take Susana Heights, cars and SUVs only.
Chowking, super sangkap, halo-halo. Apple sangkap, apple sarap. 50 pesos only. Protein C plus. Ano nakalagay? Non-acidic vitamin C plus zinc. Wow, Canyon Turbo, sending love. Takeout and delivery. Takeout and delivery blowout. Free 2 palabok solo. Only at Mang Inasal. Okay, mag-ads na lang tayo habang nagra-ride. Boring eh. Power to lead Fortuner, starting at 1,633,000. One price across the country. Lala Move truck delivery. Motorcycle to truck delivery. Just Lala Move it. RC Cola para sa pamilya. Dami nagmamotor, pauwi na. Minggit, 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 minggit. Let's try.